Mga sementeryo sa Dagupan City handa na sa paparating na undas. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Isang araw bago sumapit ang undas, diskarte na ang nasa isip ng ilang kabataang sinusulit ang mga araw na walang pasok upang magkaroon ng pagkakakitaan. Ang ilan nagtitirik ng kandila sa matataas na mga nicho kapalit ng ilang piso. Papatusok sila. Taon-taon. 50. Isang ganyan. Para saan mo gagamitin yung kinikita mo? Ang ilan naman abala sa pagpipintura at paglelettering kung saan inihayag nila na matumal pa raw ito ngayon. Gumagamit yung ating mga kababayan nitong scaffolding kung sakaling mataas yung pinapagawa sa kanila, pinalilinisan upang maabot nila at sila ay hindi mahirapan. Matatanda naman na noong buwan ng Hulyo, ilang nicho ang natibag sa Independence Cemetery sa Dagupan City. Ayon sa ilang residente roon, isinilid sa mga garbage bag at sako at nasa tabi lang ang mga buto ng nakalibing doon. Samantala, nakapuesto na rin ang ilang stalls na nagbebenta ng mga pagkain, kandila, maging ng mga bulaklaka. Nakaposte na rin ang kawani ng ilang mga otoridad tulad na lamang ng BFP. Sa tabi naman itong pribadong sementeryo, lansyado na rin ang kanilang traffic plans upang maging maayos ang daloy nito sa araw ng undas. Inaasahang libu-libong Dagupeño naman ang makikisa sa pag-alala ng mga namayapa sa pagsapit ng Todos Los Santos. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan para sa Alaala 2025 special coverage, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.